Yun. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakolopyo da sayang kabwasan Maktaryon Lingkor at Timogti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamut si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes
petsa 21 at bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 408,000 piso kantidad na shabu asamsam na taklay na uloy at high value individual. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Tigaran katao na aksidente kabiyangan sa minor de edad imbatik yung patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki na ugip, jad kwarto to niya, sinigbat. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Mantumog ya driver at tubakyar at motorsiklo imbatik at patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 52 anyos ya laki akagamor na duwaran na sugat kaya rin sinisigbata na suspect. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. Imasewak supasnok ng Presidente Marcos at anang nangton Ghost Project. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Vice President Sara completa failure bilang nanselben DepEd Chief Onong at Palacio. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Mandatory drug test ng Padilla tinabla. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Apaga na kickback at DPWH imbuking ng Lakson. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. US kinarauto niya so extradition adakinan kibuloy. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balita lokal. Akagamor na duwaran na sigbata sa 51 anyo siya laki. Agawa so insidente do oras na laona 30 na kaagawan jada barangay Abot Balay na Umingan, Pangasinan. Kinabat si biktiman siya Saldi Vinluan. Lega niya sa may suspect. So kinabat ingaranton na Larry Espiritu Mejia 51 anyos. Jad ginawa ng investigasyon na pulis sa Umingan. Anang nang at sito na kinabat ngaran niya Mila Mejia Paula ya akawit na barang so abitlan suspect tan nagabayton na lusban so biktima bang balat binano to niya so kuya to niya yang gada dinapuyang si Mila ya anang nang na biktima si Mila Mejia so asawa na biktiman si sinigbat na suspect. Yan ang nang to simpanda po yung dasawato niya. Iniyagan na biktima so suspect. Singagan na sa may impansigbata na suspect at parte na laman na biktima. Akagamor na sigbat jad limatan taklaya so biktima. Tan sikato yung batik jad Umingan Community Hospital. Nasaray ng respondent police. Sa may suspect so na-arresto tan sikato wala kustodiya na Umingan na Police Station. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Imbatik na nan-responde na ambulance crew na barangay Lelemaan na Manawag, Pangasinan. So 46 anyos siya laki na atubakyar at motorsiklo agawad oras na 6:15 na kabusan. Jada barangay Lelemaan, Balay na Manawag, Pangasinan. Kinabat sa biktiman siya Richel Incenso Gonzales, ang gapoy lisensya tan ang gapoy sulongton helmet. Jad investigasyon na pulis Manawag, akabatan niya sa may biktima so manmamaniho na black Yamaha Mio Gravis motorcycle nan biglan alos kontrol to niya sumunibila lapod akatiglop sa may motorsiklo so bimantak tan na bimasig.
Eda kaparada na wing van truck ya walad gilig na karasada ya pangkayaryanan na Realisa Pariñas 40 anyos yan ang resulta na inkasugat-sugatan na biktima jada nandumang parte na laman tantampol yung batik jad Ordanita District Hospital at Ciudad na Ordanita. Balitad Kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Legan yaman na papainawa at katritunya jad loob na kwarto to at the farm. So 49 anyos yalaki sinigbat at ulo imbatig patambalan agawa so insidente at Nanay Allen's Farm na Barangay Paitan Bali na Santa Maria Pangasinan. Kinabat si biktiman si San Diego Rigondula Ilarde. Lega niya sa may suspect so kinabat matagaranton Aling Garcia Ilarde 24 anyos siya si katoy na areston tampol na sare ng responding pulis. Unong adakinan Ryan Villanueva Ilarde 23 anyos siya si katoy ng report yad police station in kwanto nagawas o insidente at oras na alas 2 na palbangon nan akarukol tanaogi plus biktima. Sa may suspect so limoob at kwarto na biktima tan na sinigbat jad ulo so biktima panamaglanem pangusar na anawat niya bagay tan tampol yung batik jad sangkasinggaran niya patambalan na sare ng respondent ambulansya na Bureau of Fire Protection. Sa may suspect so na arresto na sare taklay na ulay kabiyang sinusarton armas ya walay dukito na 37 centimeters manlapulagputan niya ang gaadnguro. Inawit sabit ng suspect yung police station for proper disposition. Balitad Kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Tigarang katao sumbatik yung patambalan kaya rin si Karen na aksidente oras na alas 8:56 na Kabuasan. Yagawa jada Provincial Road na Barangay Gonzalo Bali na Sangkintin, Pangasinan. Sa Renfolvia Luluganan, Red Honda RS125 tricycle mamanehoanan na George Viloria Santiago 61 anyos walay luganto na duwarang pasahero sakay ada saraya so minor de edad tansamay kabanggaan dara niya ya blue Honda Click motorcycle mamanehoanan na Albert Solis Albuena 22 anyos ang gapi lisensya tanang gapi sulongton helmet. Diyan inisyal investigasyon na pulis akabatan sa may aksidente sa Ogawa na namamarap dyan na north direction sa motorsiklon mamanihoanan Albert Solis Albuena tan na onlikod ni Kawigin Pasen mamarap dyan Barangay Road na Barangay Kalumbuyan na nanagawa so abitlan na aksidente tan na abangga na sa may motorized tricycle. Akagamor na sugat eray pigaran biktima tan si karay tampo diyan batika jad patambalan. Balitad Kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Oras na alas 11:50 na labinan ang kasana saray taklay na ulay na Ordanita City kaiba sa Provincial Drug Enforcement Unit na Pangasinan Police Office, Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Police Office, Regional Police Drug Enforcement Unit Police Regional Office 1 dan Provincial Drug Enforcement Group Special Operation Unit 1 iaing kasaso drug bypass operation laban na dakinan Michael Lokyao Milo alias Milo 39 anyos wala listaan bilang high value individual. Akumpiskad 5 na suspect so 12 heat sealed transparent plastic sachet yan ang karga na shabu mambulat na more or less sa 60 gramo tan manbili na 408,000 piso sa kaya black patch apat iran na usarya aluminum foil taluran agni na usarya aluminum foil tan sa kaya transparent plastic sachet yan usarya ang ikargaan na saray item. Sa may suspect so nawit jada police station legan niya sara ebidensya so nawit jada Pangasinan Provincial Forensic Unit
jada bali nalinggayin Pangasinan gawin so laboratory examination kaso nin sunggaya na Section 11 tan 12 Article 2 na Republic Act 9165 so insigip laban ed abitlan suspect. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Naringalan ray katibukilan niya balitad lukalan tista ng dapag adasar balitad nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:18 ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Nagpadala na ng extradition request ang Estados Unidos sa Pilipinas para kunin ang kustodiya ng religious leader na si Apollo Kibuloy, bunsod ng mga kasong kinakaharap doon. Batay sa impormasyon, inihain sa Department of Justice ang request at kaugnay na dokumento ng US government. Si Kibuloy ay may kinasasangkutang mga kaso ayon sa mga hindi nagpabanggit ng pangalan dahil sa kawalan ng authority na magsalita. Sinampahan ng isang federal grand jury sa US si Kibuloy noong 2021 at naitala bilang most wanted ng FBI o Federal Bureau of Investigation. Sangkot umano siya sa kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, coercion, sex trafficking of children at bulk cash smuggling. Kapag pinayagan ng kahilingan, nakasaad sa kasunduan na pag-uusapan ng magkabilang panig ang petsa at lugar kung saan isusuko ang taong ipinapa-extradite. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, sumasailalim o sumasalamin lamang kay dating Vice President Sara Duterte ang kanyang mga reklamo na napag-iiwanan ang Pilipinas sa larangan ng edukasyon at nananatili sa lapis at papel. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nabigyan na ng pagkakataon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Duterte para ayusin ang problema sa edukasyon. Kaya kung anuman anya ang reklamo ng Vice Presidente, dapat natupad na sana niyang panahon niya sa pagkalihim bilang DepEd. Sa kabila nito, tiniyak naman na nililinis na ni Education Secretary Sani Angara ang mga iniwang kalat ni VP Duterte. Maliban dito, nagpapatawad na rin anya si Angara ng mga long-delayed reforms tulad ng pamamahagi ng milyong laptops, gadgets at teaching materials
na binili noong 2020 subalit natenga at noong 2024 lamang nagamit. Matatandaan na itinalaga ni Pangulong Marcos si Duterte noong 2022 at nagbitiw sa pwesto noong June 2024. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinaghihinay-hinay ng Malacanang si Senator Robin Padilla kaugnay sa panukala nito na sumailalim ang presidente at lahat ng halal at itinalagang opisyal sa mandatory drug testing. Pinaalalahanan ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro si Padilla na hindi pinapayagan ng batas ang kanyang panukala. Binanggit ni Castro ang 2008 Supreme Court ruling kung saan idineklara na unconstitutional ang 2004 COMELEC resolution na nagtatakda sa lahat ng national at local candidates ng 2004 election na sumasailalim o sumailalim sa mandatory drug testing. Ayon pa kay Castro, dapat pag-aralan ang batas patungkol sa drug testing para magkaroon ng ideya kung uubra ang kagustuhan nitong isailalim sa drug testing ang lahat ng opisyal ng gobyerno. Nabagaan niya sa konstitusyon at privacy ang mandatory drug testing dahil pinapayagan lamang ang random drug testing. Baka magsayang dinaan lang anya ang senador ng oras at pera ng bayan kung maghahain siya ng panukalang batas para sa mandatory drug testing. Pinayuhan ni Castro si Padilla na aralin muna itong mabuti kung ano ang nais niyang gawing batas patungkol sa drug testing. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, galit na galit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos madiskubre ang Ghost Flood Control Project sa Baliwag, Bulacan. Sa personal na pag-inspeksyon ng Pangulo, nagpahayag ito ng pagkadismaya nang makita ang kanyang pag-inspeksyon na hindi ginawa ang 55 milyong pesos na halaga ng river wall protection sa barangay PL, Baliwag sa nasabing lalawigan. Una pa ng Pangulo nakalagay sa report ng DPWH na completed ang proyekto, subalit hindi naman trinabaho. Wala rin anyang ginawa at kahit isang araw ay hindi nagtrabaho, kaya naman nang puntahan ito ay walang makikitang flood control project. Sinabi ng Pangulo na kung nagawa lamang ang proyekto ay malaki sanang ginhawa ang nararanasan ngayon ng mga taga-Baliwag mula sa irrigation hanggang malinis na tubig sa mga kabahayan. Pero sa halip na ginhawa ay pinsalaan niya ang idinulot ng guni-guning proyekto, kaya sinisiguro nito na mananagot ang mga sangkot sa anomalya. Mulian niya sa kontraktor hanggang sa mga opisyal ng DPWH, pati na ang mga opisyal at tauhan ng Commission on Audit ay kailangang magpaliwanag kung bakit lumusot ang Ghost Project. Pinag-iisipan na ng Pangulo na kasuhan ng economic sabotage ang mga responsable sa Ghost Project dahil malinaw anya na pananabutahe ang ginawa ng mga ito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ibinunyag kahapon ni Senator Panfilo Lacson ang umano'y hatian ng kickback sa mga proyekto ng gobyerno na dumadaan sa Department of Public Works and Highways. Sa kanyang privilege speech na may titulong Floodgates of Corruption, isiniwalat ni Lacson ang pattern ng hatian funds sa Ghost Flood Control Projects. Ayon kay Lacson, kalimitan ay 40% lamang ang natitira at napupunta sa aktual na proyekto. 20 to 25% ang kadalasang napupunta sa pander o proponent na isang politiko. Ang natitirang pondo para sa pagtatayo ng proyekto ay nakapalad na umaabot sa 40% o 40 milyong piso ayon sa halimbawa sa 100 million pesos. Ayon pa kay Lacson, mayroong isang maliwanag na pattern ng pangit na pamamahagi ng mga pampublikong pondo sa mga crooks. Batay sa ginawang pag-aaral ng kanyang tanggapan, ang budget para sa mga flood control projects ay hihiwa-hiwain, hindi lamang para sa grease money, kundi pati na rin sa mga komisyon o SOP
at iba pang termino ng mga tiwaling opisyal lamang ang magko-coin para sa kanilang tinatawag na shares. Kadalasan, 8 to 10% ang mapupunta sa mga opisyal ng DPWH at itinuturing na maswerte kung hihingi lamang ang inhinyero ng distrito ng 6% bahagi mula sa buong proyekto. Ang dagdag na 2 to 3% ay mapupunta sa District Engineering Office kung mayroong surplus o profit ng kontraktor. Sinabi rin ni Lacson na 20 to 25% ng pondo ay napupunta sa pander na politiko na nagsulong na magkaroon ng pondo. Malinaw anya na halos pareho ang pattern kung paano minamasaker ng mga magnanakaw ang pondo ng politiko. Partikular na tinukoy ni Lacson ang Bulacan na nangunguna sa mga maanumalyang proyekto sa pagsugpo ng baha. Inilutang din ni Lacson ang pangalan ni Oriental Mindoro Congressman Arnan Panaligan na umangkin sa mga proyekto sa kanyang nasasakupan. Pinuri naman ng mga senador si Lacson sa ginawa niyang pagbubunyag sa mga palpak na flood control projects, lalo na sa Mindoro at Bulacan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:33 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan na Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktaron Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw mo ngayon ng Huwebes, petsa 21 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga maiinit na isyu sa umagang ito. Mainit talaga. Kung meron kayong mga reaction, mga suggestion, opinion, sumbong, mga hinaing, mangyari lang po na kayo po'y tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784 at saka yung aking personal na text line 0946-503-6465. Yung ating Facebook, live na live pa rin, pati ang YouTube na rin. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, okay. Masaker ang pondo ng bayan. Oho. Sabi ni Senator Ping Lacson. Oo, kasi ibinunyag ni Senador Pampilo Ping Lacson ang umano'y hatian. Yung mga hatian? Oo, ng kickback sa mga proyekto ng gobyerno na dumadaan sa Department of Public Works and Highways. O, yung kanyang privilege speech, yung titulo na sinabi ni Senador Ping Lacson. Aha. Meron akong pakinggan natin. Meron siyang yung kanyang talumpati. Yung privilege speech. Yung privilege speech. Ito, pakinggan engineer. Ito, video na lang, hindi ko na i-forward sa iyo pero yung audio ang pakinggan natin malinaw na malinaw. Okay. Tractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra. Ayan. Ulit. 8 to 10% para sa mga opisyal ng DPWH. Okay. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na 6% lamang ang parte niya. May ekstrang 2 to 3% pa na parte ang district engineering office kung may sosobra sa contractor's profit.
Na-compute na rin kasi ng District Engineering Office ang tutubuin ng contractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mr. President. Lulunukin na lang ng contractor. Parang reseta mo reseta. na. Marami tayong napag-aaralang terminology dyan. May reseta, merong parking. Parking. Okay. Yung privilege speech ni Senador Pampilo Lacson ay may titulong Flooded Gates of Corruption. Yun po yung titulo na binasa ni Senador Pampilo Lacson. So, ang sinasabi niya, sinawalat niya yung hatian dyan sa mga public funds na yan, especially sa mga ghost flood control projects na ayon sa kanya, 40% na lamang ang natitira at napupunta sa actual na proyekto. Ito yung sinasabi natin nung nakarang araw, di ba? Oo. Ang natitira ay 40% dahil sa hatian. Eto, banggitin ko yung marami. Oo, yung nagpapondo. Okay. Na opisyal. Na opisyal na kahit sinong contractor ay hindi mo mapagsasalita kung totoo ito o hindi. Okay. Hanggang supatan ng contractor. Siyempre, walang walang aamin dyan. Walang fingerprints, walang lalo na pag tumawag si ma'am at saka si sir. Walang aamin dyan. Huwag niyong aminin, huwag kayong magsasalita, huwag niyong sabihin yung pangalan ko. Mababalatan din yung contractor. Baka hindi na siya bigyan ng proyekto. Okay, sige. 20 to 25%. Uy. Yun yung yun yung yung nagpapundo. Oo, ito yung sinatawag ni Mayor Magalong na involve yung mga mambabatas. Ayan, okay. Ito yung sinasabi niya. Okay, so halimbawa 20 to 25%. Okay, so halimbawa 100 million ang yung approved budget sa contractor, yung minus mo na yung diyan. Naka-minus na yung variance, yung kunyari ang napanalunan nga sa 100 million ang nanalo ay 98 million. 98 million, okay. 98 million. So, mapupunta yung 20 to 25% doon sa yung nagtrabaho, yung funder na tinatawag o kaya yung nagpapundo. Yung nanungkit. Yung nanungkit, oo. Minus 20 to 25%. Okay, so natanggal na yung yung 20 to 25%. Ibawas mo pa yung royalty na 5%. Kung subcon royalty. Subcon at saka at saka parking. Yung parking kasi yung parking pag hindi nakuha ni yung madalas manungkit. Okay. So, at meron pang may 1% dito eh. Sa expose nitong si Senator Ping Lacson, may 1% ang COA, Commission on Audit. Kanto? Okay. So, meron pa yung 8 to 10% na mapupunta sa mga opisyal ng DPWH. Diyan daw sa may district engineer. District engineer. Ang ang tupak. So, meron pa doon sa may back. Sa likod. Na 5% na naman. Sa likod ba yun? Doon sila nag-uusap-usap sa likod. Hindi, yung back kasi yung Bids and Award Committee. Yan. Back, okay. Minus, ilan na yung mina-minus natin? So, kwentay mo yung yung minus natin, 10% na pupunta sa opisyal ng DPWH. At yung 25% sa nagpapondo. So that is 35%. 35 na. Okay. Meron pang passing through. Na 5%. So 45%? Yung commission on audit, 1%. 46%?
Yung nailagay mo na ba yung back dyan sa back? Wala pa. Na 5%? Oo. So, yun po yung kwan dyan. Meron pang tinatawag na reseta. Reseta. Ito yung na-compute na ng district engineer na magkakaroon ng pasobra. Meron uling 2 to 3%. Yan ang kwan dyan. Di malaki na. Malaki na. Malaki. So, tama naman yung yung estimate ni Senador Ping Lacson na nakaltas, natanggal na pira o pundo mula doon sa proyekto. Kaya ang natitira na lang ay 40% sa actual na project. Yun na lang ang napupunta. For example, 100 million yan. Ang mapupunta lang sa project 40 million. So, halos kalahati ang nawala. Alangan na hindi tumubo yung ano dyan. Yung hindi kontraktor. Pa kukuha yung kontraktor dyan. Kasi nga, nang tapis-tapisan labat yung kontrata. Pero ang sabi ng mga kontraktor naman, ganito. Hindi, ganito. Sabi nila, parking fee, 5%, doon sa babayaran sa congressman, kung sino man yan. Babawas mo pa yung VAT na 7%, yung SOP 20%, royalty 5% kung subkon ka, doon sa nasa DPWH 3.5% yung contingency. So yun po yung mga na mababawas dyan. Plus sabi nila mayroon pa yung sa BIR, nababayaran kami, kaya ang natitira na lang sa amin mga nagkukontrata, kung mayroong 3 to 5%, masaya na kami. Yun naman ang para sa kanila. Yung mga ibang contractors. Yun ang sinasabi nila. Mas mataas pa pala yung ni Mayor Magalong. So mas mataas pa yung kwentahan ng kickback. So ang pinag-uusapan natin dito, kung ilan yung mapupunta sa project at ilan yung mababawas at mapupunta sa bulsa. Kaya umaapaw, sabi ni Senador Ping Lacson, umaapaw ang floodgate sa korupsyon. Yun po yung sinabi niya sa kanyang privilege speech, 60% ng flood control cost, automatic mawawala na yan. Siyempre, yan na yung cake na paghahati-hatian. Correct. Kaya gustong-gusto nila yung flood control projects. Dahil hindi gaano nakikita kung anong mga materials, kung gaano kalalim yung mga sheet pile na ginagawa, at yung kapal ng slope protection. Hindi nakikita ng Commission on Audit yan. Bakit? Yung Commission on Audit ba na mag-audit pupunta pa doon sa ilalim ng tubig para sukatin niya kung talagang tumutugma doon sa project plan? Yung diba? Yung program of works, ayaw nilang ipakita rin, Ayaw nilang pakita. Pero kung tutusin yan, yung mga dokumento na yan is public documents. Pero ayaw nilang pakita dahil doon nga nagkakaroon ng hokus-pokus At iba yung nandoon sa mismong plano at iba doon sa aktual. Yung binanggit ni Senator Lacson, yung mga congressman na contractors. Contractor. Iba rin ho naman yung congressman na siya yung nasusunod sa kanyang distrito pagdating naman sa mga proyekto. Siyempre, sino ba yung mga tumulong? Anong nakarang eleksyon? Siyempre, yung mga contractors na yan, tumulong kay ma'am o kay sir. Sila yung mga prioridad, sila yung priority. Pag nanalo si ma'am o si sir, papatawag yung mga tumulong financially or material na bagay. Ikaw, tumulong ka sa aking kampanya financially. Mabibigyan kita ng project. Kung 4 yan, 5 yan, mag-usap-usap kayo para doon sa proyekto.
Kung sino ang mauna, sino ang susunod. Ganyan yan. Ang kalakalan dyan sa... May pila. Oo, may pila yan eh. May pila. So, yung mga yan, yan ang usapin sa dyan sa taas, sa nasyonal. Yung mga expose na yan. Nalaman natin, although alam naman na natin yan noon na may mga ganyan talagang hatian, alam natin, matagal na yan. Hindi naman tayo pinanganak sa hapon eh. Nagkakabanggitan lang kung sino-sino at na-expose yung mga paboritong kontraktor. Dahil dito, sa Pangasinan, ilan lang yung namamayagpag na kontraktor. Itong mga nakaraang araw, nabanggit na natin yung mga kontraktor na namayagpag. Ibang listahan naman yung hawak ko ngayon. Tulad ng naipangako natin kahapon, ilalantad din natin yung isang kontraktor. Eto? Itong anong kontraktor yan? Marami-rami rin ito eh. Sinong kontraktor yan? Si banggitin mo, Jusmac Builders and Construction Supply. Na may address sa 31 Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara. Ito hong mga... Ang mayari dito sino? Itong mga highlights, ayan ho yung mga flood control projects nitong si Jusmac. Jusmac Builders and Construction Supply. And Construction Supply. Ang may-ari dito si Jessilet de Guzman Disamiro. Bilang siya po yung yung single proprietorship, sabi nila. So yung ano ba siya dyan? Single general, tumatayo manager. General manager. Okay. Itong si alias Letlet. Itong Jusmac, nag-umpisa pala ito September 2021 dyan sa may DPWH 3rd Engineering District sa Tumana, Rosales. 2021 lang? 2021. At 2021 nag-umpisa yung kanyang lisensya? Nakakuha ng project. Sa third, ang project niya yan yung 2-story school building sa may Tayog. Kung 2021 yan, ang record ko kasi 2022. Okay. 2022 hanggang present. Okay. So, nakakuha siya dyan sa may DPWH Tumana. Ang district engineer dyan si Tito Jesus T. Salvador. Ang nakuha niya, base doon sa contract agreement, 1,794,775.20 centavo. Construction completion ng 2-story school building sa may Tayog, Pangasinan. Bago ito, nakakuha ng flood control sa National Irrigation Administration sa may Urdaneta City. Kapag Jusmac 2021, meron kaagad ditong meron siyang infra sa may San Carlos 4.8 million. Meron siyang local infra multipurpose building Matagdem San Carlos 2.9. So 2021 yan Meron din siyang construction ang 9.9 million. 2021 yan. 2021. So maraming project. Marami na. Okay. So meron ding 2021 na project niya yung 2021 slope protection Bayambang Jusmac Builders 9.5 million 2021. Yung National Irrigation Administration nagbigay din siya ng project kay Jusmac na 12,303,598.54 centavo. Slope protection dyan sa may Barangay Talang Jusmac Builders 4.7 million 2021. At ito 2021 marami na. Pero bilangin natin kasi ito ang pinag-uusapan dyan sa may nasyonal. Itong pinakapaborito ng mga kontraktor. Yan nga Itong flood mitigation, yung tinatawag nating flood control project, mga slope protection. Itong si Jusmac Builders, noong 2022 hanggang 2025, mayroon siyang 28 na flood control projects. 28?
At na nagkakahalaga po ito ng higit kalahating bilyon, 600 million plus. Okay. Ngayon, itong 600 million plus na may flood control projects. Okay. Itong Geosmac Builders 2022 to 2025, lahat ng nasungkit nitong proyekto ay 86. Okay. So, ang tanong dito ngayon ng taong bayan, sa dami ng mga contractors sa Pangasinan, bakit itong mga ilang contractors lang ang namamayagpag? Sila lang ba ang may lisensya na Philippine Contractors Accreditation Board? Sila ba? Marami yan. Oo. Bakit? Yung iba, paborito ba yun? Oo. Alam ko lahat mga nangongontrata talagang lisensyado sila sa PCAB na tinatawag. Hindi, lahat naman ang sumasali dyan, lalo na milyon, yung mga requirements yan na i-comply nila. So, as a matter of kung sino ang mapusuan nagagawa. Yan nga Dahil nga yung sinabi ko kanina, napusuhan ni sir o kaya ni ma'am sa yung official sa distrito dahil sumuporta siya financially noong nakarang eleksyon. Kaya sila yung prioridad. Prioridad. Yung mga hindi ganang tumulong, sila yung least priority. Etong diba? Etong contractor na ito, ilang lechon kaya ito nung taking? Kaya nga, yan ang kwan dyan ilang lechon kaya ito? Kaya nga, sila yung nasa kwan nangunguna ito 28 na flood control projects. 28. Grabe talagang kwan. 28. Talagang suma total ay nasa 600 million plus. Ano yan? Sa anong distrito yan? 3rd district lang ito. 4th District Engineering Office. 3rd district alone? 3rd district alone. Okay. So, talagang madikit flood control projects na 28 flood control projects. So, talagang madikit kay ma'am itong si Litlit. Madikit. Kaya maraming project. Maraming project. Nandiyan na tayo. Ang sinasabi ng DPWH, hindi, dumaan naman yan sa tamang proseso. Ilan sila na nakisali sa bidding. Pero may usapan na mga yan sabi nga ni diba? Sabi nga ni Mayor Magalong, huwag na tayong maglokohan dito. Kaya nga Sabi ni Senator Marcoleta, huwag na tayong maglokohan dito. Sabi ni Senator Ping Lacson, huwag na tayong maglokohan dito. Sabi ni Jinggoy Estrada, huwag na tayong maglokohan dito. Kaya nga. Bidding na yan. Di ba? Yung kwento nga ni Senator Ping Lacson, kasama pati yung BAC. Sino ba ang namamahala pagdating sa bidding? DPWH. Di ba yung BAC? BAC. Yung BAC. Kaya nga merong sipa sa likod. Kaya, ano yun? Ang kwan dyan may kick sa BAC. Ang kwan dyan, okay. Kung may project, hindi, nakalagay naman sa PhilJeps, nakapush yan sa PhilJeps. Nakapush yan nga yan sa PhilJeps. Pero pagdating sa bilihan ng mga biddoks, may harang, di ba? Hindi, walang ano yan. May harang, pero pag nalaman kasi ng mga ibang ano yan, may nakapagkwento sa akin, ito matindi ito. Na kung merong daw outsider na makasilat at makaamoy ng bidding, may nangyayaring takutan. Paano? Taga-sang ka? Taga Metro doon ka sumali. Huwag dito. Ayaw nila. Na may outsider. Meron daw mga takutan. Okay. Ito namang nasa back, taguan. Pag mag-a-avail na ng bid docs, mga nagsitago. Yung mga nakikinig ngayon na kontraktor na gustong sumali, kung hindi kayo makabili ng bid docs dun sa ahensya, bumili kayo sa sa land bank. Pwede na. Binuking ko na. Pwedeng makabili na dyan. Ngayon. Pwede kayong maka-avail sa ngayon, pag nakabili sila i-present nyo lang yung nakita nyo sa PhilJeps. Kung nakabili sila ng bid docs, ngayon, pag sila yung nanalo, pahihirapan yan. Kukutuhan na naman yung kanyang mga dokumento. Hanggang sa pagkuto nila at maksilip na maliit na butas doon nila yayain. Na sinlaki ng butas ng ilong,
doon nila i-disqualify. Teka, sabi nila, yung nandito na materialis, iba. Eto, walang nakalagay na installation blah blah blah. Basta hanapan ng butas, ito pa. Matindi. Meron pa. Pag nanalo ka sa bidding, kahit wala yung sinasabi nilang POSQA, alam mo yung POSQA? Ano yun? Yung mga nanalo sa bidding na 1, 2, and 3, pag sinabing POSQA, hindi pa ikaw yung siguradong panalo dun. Ayun yung post-qualification. Post-qualification. Doon nila, POSQA ang tawag doon sa kukutuhan nila. Okay. Si number 3, yung paborito nila, yun ang mananalo. Yun ang dahil yung sa may POSQA ay nalaglag yung number 1 at saka number 2. O kaya kung anong number yung gusto nilang panalunin. Kita mo yung mga kwento. Mga untold stories yan. So yung mga kontraktor ang nagkukwento niya. So yun po yung kalakalan dyan sa loob ng DPWH dahil may advice nga si Ma'am Ukay Cesar 10%. Sinasabi ni Senator Ping Lacson, 8 to 10% sa district engineer. Kaya siguro itong Jusmac Builders madalas manalo ay di ko alam kung paano nangyari ito. Hindi, kasi ganito yan. Mula 2022, lahat ng proyekto niya, naglalakihang proyekto, flood control man yan o road construction, ay 86. Baka malaki din. Kasi sa 86, 28 ang flood control. Nasamba si Ma'am nung eleksyon, nung last day ng filing. Yung nandun sa restaurant nito. Magkakasama sila. Huwag na natin pag-usapan yan. Di ba? Nandun, nagtatago sila doon. Sumisilip, nagpapakiramdaman kung sino-sino yung mga magpapile. Doon sa restaurant nitong si Jusmac. Di ba? So, yun na nga kwan dyan. Ang tanong dyan. Mga paborito nyong contractor like Jusmac Builders na mahilig din sa slope protection, mga flood control projects na 600 million plus ang inyo ng tiba-tiba yung Kaya kung sino yung malapit sa kusina, sino yung madikit sa opisyal ng distrito, hindi ho kami hindi ho kami nanguhula ng ng mga detalye na binabanggit ho namin dito. Mayroon kaming dokumento. Ito ay dokumentado. At isa pa ho, ito ho yung mga ipinopost sa mga mismong project nyo. Na kunyari mayroong slope protection sa ito yung medyo updated. 2025 tayo. 2025. So ito. Mayroong flood control structure along Agno River, Barangay Manambong Norte, Bayambang, Pangasinan. 42,512,398. Ito po ay nakalagay po doon. Sa may mismong tarpaulin nila. May tarpaulin ba? Hindi ko alam. Basta yun ang kasi ang titipid sila. Standard kasi yun. Okay, kita nyo? Slope protection, Kawayang Kiling, 33 million. Slope protection, Barangay Barang, Malasiki, 47 million. Flood control, Barangay Rizal, 4.7 million. Embankment protection, so marami yan. Pagbabasahin mo yan, maubos ang oras natin. Kaya kung nakikinig man ang manager ng Jusmac general manager kasi medyo mababa yung general manager yung ng Jusmac Builders and Construction Supply na nakabase dyan sa may Santa Barbara, pwede siyang magbigay dito. Bakit siya palagi ang pinagbibigyan ng mga kontrata na flood control project? Ilan po ang tauhan nyo upang magawa nyo po ito ng sabay-sabay? Ilan po ang equipment nyo upang magawa nyo ito ng sabay-sabay? At bakit kayo po lagi ang nanalo sa flood control project kasi na ginagawa po diyan sa 3rd district? Kasi ang Jusmac Builders and Construction Supply may mga equipment diyan
may mga ginagamit na mga equipments. Oo, yung tanong mo, gaano karami yung kailang tauhan, gaano karami ang kailang equipments para magawa lahat yung mga maraming projects na nakuha niya sa implementing agency upon the instruction. Di ba? Kaya yan ang kwan dyan, pinupuntahan namin yan. Wala po kaming masamang tinapay din ang gusto lang naming malaman kung bakit kayo lahat ang nakakakuha ng project. Ito ho bang mga project dito na nakapangalan sa JUSMAC, alam nyo ho ba na sa inyo lahat ito? Baka mamaya may mga hiniram dyan. Yung mga royalty na lang ang pinag-uusapan Oo. Baka kayo rin po ang kawawa. Ito, kawawa. Kasi sinabi kong kawawa. Baka mamaya magka-problema. Pinahiram lang pala yung lisensya. Nagbayad ng royalty. Sino bang mananagot? Yung nakapangalan. Yung nakapangalan. Yung nakipag-agreement sa implementing agency. Yun talaga yung kwan dyan. Oo, mukhang nagkakaroon ho ng favoritism. Kaya't yun lang ang iniiwan namin na katanungan po sa inyo na dapat nyong sagutin. Gaano po karami yung kwan ninyo, yung mga equipment ninyo, yung mga power ninyo, at para magawa yung mga napakaraming project na nakuha ninyo na kayo po yung namamayagpag sa 3rd District. Yun po yung pinupuntahan namin dyan. Hindi namin na ba kini-question yung legalidad ng bidding na yan. Hindi, dumaan sa legal yan. Dumaan yan sa legal. Kaya nga kaya nga nakalusot sa COA Legal yan kaya, di ba? Bids and Awards Committee. Kaya bukas po ng aming linya dito. Ang problema, yung kredibilidad nyo ngayon nung inilabas ni Senator Ping Lacson itong kanyang mga pasabog. Ayan, okay. Sa aming pagbabalik talakayin din natin yung mga nakuhang kontrata ng WM Salayog dito sa lungsod ng Dagupan. Kung sino itong WM Salayog Construction at sino yung kapitan ng Barangay Tambak na Willie M. Salayog. Ating tatalakayin yan makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:08 na kabuwasan. Patuloy na programan Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lingko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muharis at kasama din natin ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. Basahin nga natin itong mga reaction dito kasi marami na eh. O ito, mula kay Billy Baldillo. Yung mga opisyal na yan, sigurado ko na may gate pass na sa impyerno ang mga yan, sabi niya. Ikaw na. Sila lang yung nakakaalam dyan. Ikaw naman, Oo, may Sekwan ng Senador Tulpo ay may isang regional director ng DPWH. May kumpanya na nangongontrata. Sino kaya ang regional director yan? Ilan lang ang region dyan? Siyempre. Magbilayan mo yan sa 1 to 13. 1 to 13. Sino kaya yan? Tapos merong NCR. Merong CAR. Dagdag mo na yung mga yan. Basta ilawan lang yan. Mahigit 10 na regional director. Sino kaya sa kanila? Okay. Alarcon Ani, wala kayong konsensya. Basta bulsa nyo. Wala kayong pakialam. Pag makapalang mukha, wala talagang konsensya. Ano yan? Ayan o. Susad, sabi niya, naulit na naman ang Napoles Syndrome sa ating bansa. At least yung Napoles, binanggit yung mga involved. Nakakalusot. Eto kaya, may mababanggit din kaya nga congressman dito o mga matataas na opisyal. Okay. Ito sa sinabi ni Jen Benavides. Ayan. Susad, naulit na naman ang Napoles Syndrome sa ating bansa. Nakakalusot talaga ang mga kurap. Mahiya ang sige, mahiya naman kayo, sabi niya. Good morning, Sir Ben Gab Hobillanos. Ayan. Si Madam Emma Alipio, magandang umaga po. Dito na Barangay Basing. Si Juan J. Nasin Tawataw, maabig ya kabosan ditan Pangasinan. Mandiringaltan man babantay. Wala po dyan Northern Ilocanja of Zambales. Salamat. Maabig ka buklas kumuyamin ditan. Ilocanja di ken. Zambales Zambales. So may grupo da aray Ilocano. Ayan, okay. Sabi ni Norberto Cruz.
yung mga regional at district directors, pinagtatakpan yan. Mga opisyal nila, sabi niya, ay yung mga opisyal na, sabi niya, kailangan pa, kung wala silang tinatago, bakit ayaw nilang ilabas ang plano, sabi niya. Ayan na ba kayong ano yan? Yung, anong tawag natin dyan? Meron yung, tawag dyan project plan ba? Hindi, yung... may tawag dyan Nabanggit ko na kanina okay. Program of Works. Program of Works, Yan. okay. Ros Miguel, ano ngayon ang gagawin ni Presidente nang nalaman niya na may mga nakapaligid sa kanyang corrupt na opisyal, sabi niya. Siyempre, imbestigahan niya, di ba? Dito natin makikita ang pangil ng Pangulo. Ayan, si Tutoy Murillo. Wala na talaga matino na gobyerno, sabi niya. Meron din. Meron. Lahat na lang ninanak. Huwag niyong lahatin. Baka susunod na yan ng project sa subway. Sigurado ako, pundo, ninako. Ikaw naman, sige. Kasi ang pinupuntahan natin dito yung mga flood control projects. Flood control muna. Ayan, yung mga may paboritong contractor. Ayan, yung ang bakit sila lang lagi ang nananalo sa bidding. Hindi ba kaya alutulatan? Ayan. O kaya may nagkwento na naman sa akin iimbitahan yung mga bata nung nanungkit. Kung 5 sila, sige, magbidding na kayo. Kung sinong manalo, yun na lang ang gagawa. Pag-usapan na lang natin mamaya. Ayan. Kung ano man ang susunod dyan. Di, aramay akila, puro manok to manay na amo, makaulilay kin, Batman at apagan. Ayan. Sabi ni Edison naman dito, wag pa na investigasyon, dapat may makulong nakasabwat sa flood control project na yan. Antayin natin yung kalalabasan ng investigasyon. Hindi natin pinapangunahan po ang investigasyon. Kung ano man ang kalalabasan yan, dapat igalang natin. Kung sino man yung mga mananagot yan, dapat managot. Kung sino man dapat na makulong, dapat makulong. Okay? Alas 7:13 ng umaga. Gaya ng sinabi namin kanina, dito sa lungsod ng Dagupan, sino ba itong WM Salayog Construction? Na nangongontrata sa gobyerno. Okay. At sino naman itong Kapitan Willie M. Salayog? Di ba? Sino yun? Di siya yung kapitan sa Barangay Tambak. Okay. Ang tanong dito, iisa ba itong si WM Salayog at si Kapitan Salayog? Dahil ang WM Salayog ay napakaraming proyekto dito sa galing sa DPWH at galing sa pondo ng syudad. Ayan. Sa dami ng kanyang proyektong ginagawa din. Ito, tanong lang to tanong lang. Sagutin nyo kung gusto nyo. Sa dami rin ng kanyang ginagawang proyekto dito sa lungsod ng Dagupan, kailan kaya matatapos ang mga proyekto na yan? At doon sa aming pinasyalan, wala namang gumagawa sa mga project niya na drainage system o kaya yung pagtaas ng mga kalsada. Wala naman dinadaan namin, pinupuntahan namin halos araw-araw yan. Wala namang ni isa, kahit na bantay lang na aso, wala. Ano bang kwan dyan? Huminto ba ang construction ng mga project na yan dahil tagulan? Pakisagot nga, Mr. WM Salayog Construction. Ngayon, ang tanong natin dito, kung sakasakali man na yung WM Construction at itong si Kapitan Willis M. Salayog ay iisa, hindi ba conflict of interest yan? Ang alam ko, iisa lang yata. Hindi, ang alam ko, pero hindi, ano nyo kami dito. I-correct nyo kami. Okay. Ngayon, kung kami ay mali. Kung sakali man na iisa yan, okay, so conflict of interest. Ikaw ay isang elected official ng barangay,
nangongontrata ka within the city, conflict of interest, di ba? At isang paglabag yan sa Republic Act 6713, yung ethical standard of public official, di ba? Meron yung kwan na kapaborito Errol basahin mo nga yung memorandum ng Department of Interior and Local Government, kung pwede na magkontrata ang isang opisyal, magkontrata sa project ng gobyerno within jurisdiction o kaya sa bayan o syudad. Meron yan meron akong mabasahin dito, sample nung kabarangay kapitan na nangongontrata rin. Okay. Somewhere in ibang region naman. Ibang region. Simula pa lamang. Okay. Ito, babasahin ko ang sulat ng DILG doon sa may kapitan. Simula pa lamang, nararapat na bigyang diin ang tuntunin ukol sa conflict of interest. Ayan. Na nakasaad sa RA 6713. Okay. O ang Code of Conduct and Ethical Standards. Ayan. Ang conflict of interest ay umiiral kapag ang isang opisyal, ito na, o kawani ng gobyerno o ay kasapi ng board, opisyal man o may malaking bahagi bilang stockholder ng isang pribadong korporasyon o kumpanya o kaya ay may-ari o may malaking interes sa isang negosyo, ang interes ng nasabing korporasyon ay kanyang karapatan, kanto dyan ay may conflict of interest. Section 9. Komplikado. Section 9 ng RA 6713. Ang isang opisyal o kawani ng gobyerno ay dapat umiwas sa conflict of interest. Ayan. Ay dapat, Section 9 ng Republic Act 6713. Malinaw na malinaw po. Ang sabi dito, ang isang opisyal o kawani ng gobyerno ay dapat umiwas sa conflict of interest sa lahat ng oras. Ayan, okay. So, iwasan. Sa lahat ng oras. Iwasan na kayo po ay yung magkipag-kontrata, kung kayo po ay public official. May idadagdag pa ako. Section 89. Okay. Mga ipinagbabawal at na negosyo at pansariling interes. Ipinagbabawal para sa sinuman na lokal na opisyal o kawani ng gobyerno, direkta man o hindi direkta, na makisali sa anumang transaksyon sa negosyo sa lokal na pamahalaan na kanyang pinaglilingkuran, pinamumunuan o sa alinmang lupon, opisyal o kinatawan, kung saan may pera, yan na. Kasi, so on, so forth. Ang kahulugan ng seksyong ito ay pinagbabawal makipagtransaksyon sa negosyo sa mismong lokal na kanyang pinaglilingkuran. Kasi kaya namin yan, binasa yan kasi may nagtatanong. Kasi ang sabi nila, barangay kapitan naman pwede, sabi nila. Pero kung sa tingin nyo ay pwede, ipaliwanag nyo dito. Kasi ano yung requirement niya na naging pwede siya. Kasi ang sinasabi ng DILG sa sulat niya doon sa kapitan, ay hindi po pwede dahil yan po ay isang conflict of interest. Diba? Itong binabanggit natin sa DILG, sample ito. Sample yan. Na sinulatan ng isang punong barangay. So, ng DILG. Pinagbabawal po na makipag-kontrata ang isang barangay kapitan. Base na rin dyan sa mismong sample ng memorandum ng DILG. Bawal po na makipagkontrata sa lokal na pamahalaan. Bakit dito sa Dagupan? Yun ang tanong natin. Kung yung WM Salayo Construction at yung kapitan ng Barangay Tambak na si Willie M. Salayo ay iisa. So, lumalabas, conflict of interest yan. Lumawag siya doon sa Republic Act 6713, yung Code of Ethics and Standard, di ba? Ng isang public official. Kaya yun po yung ating pinupuntahan dito. Yun po yung ating pinupuntahan. Bakit
hindi ito alam ba ng kapitan kung sakasakali na siya po yung WM Construction na bawal na pumasok sa kontrata ang isang lokal na opisyal na makipagkontrata sa kanyang sa local government. Itong WM Construction, marami siyang mga proyekto dito sa lungsod ng Dagupan at nakatiwangwang. Sa dami ng kanyang kinuhang project, halos hindi na niya magawa ang mga project na yan. Anong ibig mo sabihin? Hindi matapos? Hindi, tingnan mo. Ano ba? Puro umpisa yata Tingnan mo yung ginagawa dyan sa may bunuan. Mga sityo. Nakatuwang may mga drainage daw yan na ginagawa na panangasim at undugan mo suasuhod sa may drainage. Pero dyan 10 tuman, 10 mo la. Aga po'y pawayan to. Ang pianaw-ganduga pusa. May ang utot labat, sunduga. Ang paggawa kasi ng drainage, pinag-iisipan hong maigiyan. Kung saan? Gagawin mo yan ngayon. Kasumpal tuman inasubati kang tutan Kaya nga dapat mayroong master plan. Kung saan po itataboy yung tubig na hindi po maapektuhan ang mga residente. 'Di ba? Ang ginawa ninyo, gumawa kayo ng drainage, concreting ng drainage, pero saan po ang daluyan ng tubig? Na imbak, na atipon, dyan pagloy. Sinong kawawa ngayon? Mga residente. Ngayon, nandyan na nakaimbak yung tubig. Anong sakit ang pwedeng makuha ng mga residente? Diba? Nandyan na yung leptospirosis, yung ihin ng daga, at saka yung anong katas na yan. At saka yung yung dengue, 'di ba? Ngayon pag nagkaroon ng problema sa kalusugan ng mga residente, sinong dyan na naman? Siyempre ang city government. 'Di ba? Kaya dapat na pinag-isipan sana, may plano dyan sa paggawa ng naturang drainage system na yan o kaya mga proyekto na yan kung saan itataboy yung tubig na hindi po maimbak sa loob ng drainage system at saka doon sa mga low-lying areas, di ba? Kaya WM Salayog Construction, kung nakikinig ka man, pwede kang tumawag dito sa ating himpilan o kaya si Kapitan Willie M. Salayog, magpaliwanag ka kung ikaw ba yung may-ari ng WM Salayog Construction o hindi. Yun po yung ating nagtatanong lang yung mga kababayan po natin dito sa Dagupan, nagtatanong din. At siyempre, kapitan ka ng barangay. Hanggat hindi kayo sumasagot, hindi kami hinto. Hindi rin kami hintong magtanong. Para sa ganun, malaman ng ating mga kababayan. Kasi kayo po dito ay mensahero lamang. Pinaparating namin kung ano po yung mga hinaing ng ating mga kababayan. At dapat na yan ay sagutin ninyo ng tama at diretso, di ba? Magina Corda, blessed day idol. Si Kuya Ju Ferrer, Jose Ferrer. Kabak mo ya, titading ngayon. Good morning. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka, Dennis. Kumusta? Si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Ganon din si Mayor Engineer Ricardo Carding Baldiras dyan sa Lawak. Good morning po sa inyo. Si Brenda de Guzman, good morning ka paborito Dennis and Errol. Si Yayo Yoko Batutay coming from Cecil. Ayan. Okay, pwede pa tayo mag-exercise, Engineer. Okay, take it away. Good morning! Diyan sa may bayan ng Kalasyo, Pangasinan.
Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Meron din si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twain. Councilor Ardison Soriano. Okay. Si Councilor Joe Piloresco. Councilor Mike Sison. Si Councilor Haberdani Messina. Yan. Si SK Federation President Nariana Ayay Messina. Si sino pa? Si Liga President Jose M. Pares Jr. Good morning sa inyong lahat. Diyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Diyan sa Mayor's Office, good morning sa lahat ng mga staff diyan. Ay si si Mayor Patrick Agustin Karamat talagang busy. Marami siyang mga inaatinan ng mga speaking engagement. Kahapon nag-distribute sila ng mga school chairs. Ayan, sa mga eskwelahan. Sa mga eskwelahan. Ayan. Ibang eskwelahan. Diyan sa pagkatapos niyan, bumalik sa kanyang opisina. At may kinausap lang sandali at lumabas ulit dahil may iba't ibang appointment. Ayan, talagang masipag na leader. Ayan. Tulad ni Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Napakasipag po na mayor yan. Kaya't kitang-kita po yung kanyang trabaho na talagang booming town na ang bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Ganon din si Sir Jeffrel at Sir Felix Domicilio. Good morning po sa inyo. Tao dyan sa Mayor's Office na talagang maasahan. Ayan, good morning po sa inyo lahat dyan. Good morning din kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Itong si Vice Mayor Maminta marunong makisama ito diyan sa Sangguniang Bayan talagang lahat ng mga councilors diyan talagang may sarag-saragton yung himukin. Mangkakasakay. Yung mga ganyang ugali talaga namang mamahalin ka rin ng iyong mga kasamahan. Ayan. Good morning po diyan sa may bayan ng Bimali, Pangasinan. Good morning kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Anong araw ngayon? Huwebes. Basura nyo, hakutin ko. Ayan, masipag talaga itong si Kapitan Saldi Bauson. Talagang hindi mo matatawaran yan. Kanyang serbisyo. Ayan, sa kanyang barangay. Iwan na patit-patit. Matulungin. Biro mo, pag may mga nangangailangan ng tulong yan, alam na niya kung anong gamot sabi niya, ilang pa yung nandyan natitirang bigas, hati mo na lang, bigyan mo dito. Ganyan maglingkod yan. Pag may nakitang dyan, nagbibinta ng mga gulay at may humihingi ng pangkain dyan sa pamilya niya, tatawagin niya, magkano yan, bigyan mo lang dito, bigay ko dito. Ganyan talaga si Kapitan na Saldi Bauso. Simple tan, pero sa panaglingkurtutan grabe. Sobra. Kaya gustong-gusto ng kanyang mga barangay. Yung ating may abiglaman, si Kasom. Dakal ni panlingkuran mo. Nag-install na sila ng mga bagong street lights. Mahigit 20 na yata, kung hindi ko kakamali, 25 na street lights yung in-install niya. So maliwanag nga ako ngayon, Barangay Macabito. Maliwanag at maliwanag sa gabi. Hangga puli maladlaom, may oras tayo da programan maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Kanyan si kami at pansamantalan na mapatanir tanong poil na buwas sa kantabe da sayan na Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktar yung lingkura, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis.
Kay batimod dita na technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Joseph Kanilang Bakani at kapaborito RJ Jimenez. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.